guys! Welcome back to my channel, and this is Lani Espiritu Vlogs. And today, I am going to share to you kung diyon sana ko pagluto ang akong Biko. So guys, nang juday no nga magluto tag Biko or binignit kada Semana Santa. Kaya para naka is traditional na jud siya nga buhaton sa mga tao every nana nga event kay mo na may nakasanayan. So, nagluto na lang po ko og Biko. So guys, parimbawan ninyo ang kung giyon sa nako pagluto ang akong Biko. Please watch this video.
kagod para sa atong biko. Ay, dagan kayo. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kabagol. Ting kapuyag kagod. Mana man taog kagod is ang atong sunod buhaton kay tunuon nato ang atong kinagod nga lubi para maato na siyang matak-ang. So, let's go! Kahoy. Ang tangan sa kahoy ari.
ilagay na natin yung sugar. Kailangan natin yung pakuluin pa kasi aton siyang pakuluon hangtod nga mulawot na siya. Gamay ang iyang sabaw din ato nang ilunod ang atong pilit nga humay. Agad sa tawag na 30 minutes na mulawot na iyang sabaw. Ayan nga guys, antayin na lang natin na maluto ang ating suman o biko. Ayan. Okay. Paligid ng ating pinutuan, ang aming bahay. Thank you guys for watching, and I hope you like this video. And if you like this video, please give me like, share, and subscribe to my channel below, Lani Espiritu. And thank you very much. Bye bye.